Good morning, good afternoon sa ating lahat dyan mga kapatid. Ayan, ayan na tayo. Ayan guys. Busy tayong lahat ngayon. Busy. Ayan, yahoo, yahoo. Ayan. Ayan guys. So, I'm going home na. Ayan, ikot ko lang kayo dito. Ayan. Boring kasi guys sa loob, kaya yan. Lumabas naman tayo ng konti. Ayan na po. Ayan ang buhay-buhay dito sa Malaysia. So, I'm going home na. Ayan. Ayan guys. Tanghali na dito. Babo na sa ating lahat. Nandito na ako guys sa aming bahay. Wala na aking mga tanim. Ayan. Inikot ko lang kayo guys. Ay. Ayan. See you guys. Thank you for watching.